Hello mga kanes! Welcome back to my YouTube channel kung saan ang saya at ang ganda lang! Nako, happy 2022 mga kaanes! And for today's video mga kaanes, pag-uusapan natin kung ano nga ba ang difference ng celebrant and celebrator. Kasi alam nyo ba mga kaanes, nag-host ako one time. Tapos, marites no? Tapos, sabi ko, okay, let's welcome our birthday celebrant, blah blah blah. Tapos may narinig akong side comment. Sabi niya, birthday celebrator dapat. Sabi ko naman, ateng, di ka sure. Di ka sure. Siyempre, I don't have much time to explain myself during that time mga kaanes. Kaya naman, dead mythology. Pero hopefully, ma-reach, mapanood niya itong video na ito para at least mas maliwanagan siya na celebrant and celebrator are both acceptable. Okay? So, tignan natin ang dictionary. Ting! Celebrant. So, siguro, kaya niya ako kinokorek kasi ang una niya lang nakita na definition is yung number 1. A person who performs a rite, especially a priest at the Eucharist. Pero, wag ka girl, yung number 2, okay? A person who celebrates something. So, pwede si birthday celebrant. Okay? So, ayun. Sa celebrator naman, okay, a person who is celebrating. So, ayun nga, sabi ko nga, acceptable siya. Pero, hindi pwedeng gamitin si celebrator sa paring nagmimisa. Okay? It's always celebrate pag nagmimisa, pag paring nagmimisa. Pero, sa occasion, celebrant, celebrator, pwedeng gamitin. Pero mga kaanes, bakit ko nga ba pinili si celebrant over celebrator? Kasi, celebrant mas tunog ano siya, mas friendly. Mas friendly at saka mas kilala siya, mas familiar na ang mga tao and mas common. Okay? So, I prefer to use celebrant over celebrator. Ganun naman dapat eh. Dapat pumunta ka kung merong layman's term or merong mas familiar ang audience, dun ka. Huwag mo silang pahirapan. Ganon. Kaya, ating girl, bago mo ako i-judge. Char. Double check tayo ha. Char. Naniniwala naman ako na hindi ako perfect. Maganda lang. Pero, I think 95% naman ng sinasabi ko ay tama dahil nag-aral naman tayo, girl. Char. Ayun. So, speaking of celebrant, my mother is celebrating her birthday today. She is our birthday celebrant. Happy birthday, mother! Yan yung mga videos. Happy birthday to you. Alright. Thank you so much for watching. Mag-comment kayo pag meron kayong gustong pag-usapan natin. Okay? Bye! Oops! Don't forget to like and share and subscribe pag hindi ka pa kaanes ha! Bye! Happy New Year and happy birthday, Mother Earth!